Baka player ka dati ah. Nauna ako sa'yo ngayon. Oo. Late ang yun. Kapero ka pa yun. Sa pilo. Wala naman yata eh. Support lang ako. Meron saan? Eh, dito na. Dali na. Nakita ko na kung mas to. Mas nakonsensya ako nakawali. Talaga? Ikaw ba na ako? Relax ka lang. Ilan birthday yung naka-open yun? Kasi rin na namin yung matatan. Marami pa. Kasi kung marami. Hindi lang yung isa yung ginagamit. Okay, magsulit. Kasi baka... Ngayon hanggang 9 na naman tayo, ano? Kakalimapitin tayo. Lakas yung mic.
wala. Inayos ko sinetak nga kanina eh. Ay, Ah. talaga. Visit, pinadala nila isang monitor lang. Ay, baka mahirap yun. Obligado pa ako gamitin yung monitor. Hindi yung tabahan. O, nilipat ko pa. Tapos ano pa siya? BGD. Kaya naman siyang ano. Ay, ano yung binigay sa'yo? Ah, Eh di ba yung isa DVI? Oo. DVI tsaka HDMI. HDMI. Eh yung mga dalawa ko monitor, wala silang BGA. DVI, HDMI sila. medyo malabo kung DJ. Oo nga, gabo nga eh. Baka ano lang siya, parang siya 1024 yung ano, totoo. resolution. Tapos di man sila nagpadala ng HDMI. Ilang inches ba yung pinigay sa'yo? Ano lang? 23? Wala na sa akin. Ang mura ko, magkakalamang nyo na ako sa... Yung kasi, di sabi kasi, ano, nagpura ako. Tapos nagre-request yung mga tell ko dyan. Sige, 27 Oo, di ba? 7. Bali, alam mo, laptop yan. Ang developer ko sa monitor, papadali. Kasi nga mga pag ano, yung ibang task, Oo. dito yung PS code mo. Hindi na lang may monitor. Ano yung machine mo? Like desktop or Binigay nila? galing sa kanila? Oo, desktop lang, normal. Dati nga nung sa mga binigay sa akin yung workstation. Oo, yung kay... Yung workstation Yung maliit, na ganyan. kasi Yung Dell? magre-remote lang kami. Ayun lang. Oo. Kasi expect nila workstation siya. Virtual na siya. Hi, Mark! Oo, nakikita ko may... Dell na maliit. Kasi computer pa rin siya kasi wala very ano, ginawa siya talaga pang gaming. Oo. Yung Remote desktop talaga. oo, bali parang ang kakainin ng processor. Pag-process lang yung workstation. Pero nasa ibang lugar yung desktop mo. Ano na, mataas doon. Tatlo yung ano, tatlo yung grabe. Display board. Ah, talaga? So, pwede pa talaga ano? Na-experience ka na, tatlong one to Oo. ganun. Oo, pang-remote na. Tapos yung storage niya, alam mo yun, nasa ano lang, Maliit lang? 30, ganun. Oo, maliit lang. Pang-RDP lang talaga. Oo. Pang isang pang-browser ko lang talaga. So, matulog. Isang desktop A, isang dalawang ano lang talaga eh. Alam mo ba naman problema pa ako naman kasi sumasagad yung ano ko, sumasagad yung 25. Sumasagad na yung 25 kasi isang Windows, OS, ang laki na ng Pwede pala tayo. Hello. Oo. Mike. Ano na? Gabit na ng 8. Tapos ano kong ginagawa ko dati? Napupuno siya. Clearcast na akong clearcast sa mga Yung tapos browser yung ano? yung documents ko, delete na akong dito. Hindi rin Nasang bagal pa ng RDP, no? Ano, kung bakit naman yung Oo. Pero sa tingin ko, hindi na 25 lang. Kahit sa 50. Gusto ka na pre? Kala ko nasa beach. Kala ko nasa beach. Beach. Yung ano may Ha? May na nga eh. Kapag tiktik ko pinalo. Hindi ako nag-podcast. Oh, stretching yung batong mo.
DevOps? Oo. Bakit? Sa tatlo lang kami nag-resign sa akin, di dalawa na lang kami. Tapos yung isa naka-cover na kami. So sa guarantee ng days ko, nata-transfer niya ako. May pressure ako. Parang opportunity yan kasi naglalaro nga ito dati na yung may hawak. Oo, galing yan. Nakuha ko yan. Galing yan. Out. Parang narinig din eh. Oy, sila na yun. Pre, nagja-joke mo. Sa nabeda pala. Take him, Jet. Give. Give. Sabi ni... Ano rin pa? Jen.